849. Kaya, no? Paule. To Salvador. Forcing his way. Umano. Binuya. Ibalik na. Push na. Adriano. Nako, nabitawan yung bola. Itim. Ayan na. Huli. Sakir. Galing talaga sa budget. Oy! Oy! Sayang! Gonzales! Bakit? Napaganda ba lang? Foul on number 35. Salvador. Substitution. Ibang. Pasok. Si Dave, kaya pumasok yan. Magpapagutom lang. Maraming kakainin yan sa rice overdose na naman. Ayan. Okay. Gonzales. Wala. Asundot. Sibol. Naku, umispile. Pag umispile yan, natitira. 2 points, down to lang. John Ridel Nava, a.k.a. ang heartthrob ng Team Valley. Ayan na. Ay, naku, kita-kita. Hindi magugulong-gulong niyan. Gonzales! Yes! Natali mo ng picture pa rin. Eto, paulit. Nako, ilang 21 point kita. Buti! Wala. Iba o rebound. Gonzales. To Adriano. To Binuya. Sasali. Nako. Hindi siya nakasali sa... Nasa likod na. Ay, may foul. Foul na number 2. Binuya. First personal foul. Third team foul. Para sa team na #Finals. Eto. 45 seconds. Bigay. Titira Andres. Binuya. Adriano. Yung may foul. Hindi na ba? Foul na number 30. Foul eh. Fouling na ba? Tama. Adriano shooting for 2. Sapatos. Ang ganda na mga sapatos ng mga tropa natin. Eto, Adriano. Ayun na. $25 seconds remaining. Ibaw. Unaba. Aliu. What a pass. 15 seconds remaining. Eto, Libe. Ayan na, behind the back dribble. 9 seconds. Libe! Yun ang mga puntos na ginagawa niya. 2 seconds. Dave! Ay! Good if it goes. Pero hindi sumot. Score na din. 63